Ito. This means that 30% of the student height were at a below 150.9 cm. Ilan lahat yon, princess? 150.9 cm. Tumigil ka na dyan, princess. Ano tayo bibili na ng ano eh. Hindi naman natin tutuloy. Ano? Bagay na sira, ikaw bang bike, sir? Tang inang to eh. Pag percentiles, ikaw na lang po. Percentiles. Basta naka 2 piso ka na ha. Perlin is an accountant in a company in Metro Manila. Saan siya accountant? Sa Metro Manila. 3 piso na. Her salary is in the 60th decile. Should Perlin be glad about her salary or not? Her salary is in the 60th decile. Kalendar? Malapit na doon. Ulitin ko Perlin is an accountant in a company in Metro Manila. Ano yung accountant? Nagbibilang ng pera ng business. Her salary is in the 60th decile. Princess, ano yung ano niya, decile? 3 piso ka na ano? Ilan decile siya? Pang ilan? Ilan na bang babayaran sa'yo? 5 piso? 4 yata. 4 pesos. Ano na? Sabi ko 5. 5 pesos pero tapos. 4 pesos. Ikaw magbasa, dali. Basahin mo to. Layo. Ano dito? Ito na tayo. Dito. Sa dito ba? Bakit nilipat mo? Nasaan na ba dyan?